NRM, depong personalan kita po tagahapotan, mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungran, mga kasimbagan ang katuyuhan at sarong isyu malinawan, asin ang sarong problema po masolusyonan. Ini po ang hapot, ini po sa DCGD. Good morning po sa Enduga Boss, may mga birthday ngunyan, happy birthday. Ang sa tuya tabing numero na pwedeng apudan 0928-777-5548, 0966-203-0034. Siring man po para po naman sa mga iba pang mga reactions, pwede po na magpadala po sa muya tabing mga chat group para po sa indong mga concerns sa po tabi nakapalitan. Good morning tabi sa mga taga dyan sa Manito Albay. Tabi ano, pero ngunya na pag-aaga, although kaso bago na kwantanam, na-clarify ito na sa pag-asa, pero sa mga naka-tune in pa sa napungon yan, babalikan ta po ang pag-asa, mga tugang para ihaputa ang nagkapirang concerns tabi kay Upong. Tangani po na magapaghanda kita, then iba pa niya itong mga government agencies dapat kaurunon, tagari ang duda ko baka sa aga magkaigwa ki preemptive evacuation. Good morning, Sir Ariel. Yes po, good morning Yep. po. Good morning, Tabi. Napaapod ba ako ta makipag-uron-uron lamang ako sa imo, may kinaraman po sa sitwasyon ni anito? Upong. Si sitwasyon po ni Upong, okay. Tangani po na matawan ta ki advance information base po duman sa bulletin ng kasbagong alas 4, alas 5, nilabas po kang pag-asa. So asab na Tabi, Sir Ariel, ano pang status ni typhoon o ni, tama ba, tropical storm Upong? Yes po, tropical storm po siya ngunyan. So sa ngunyan ang sustained winds niya sa 65 kilometers per hour. As in gustiness man na 80 kilometers per hour. Oo. So ang movement kaniyo sa ngunyan, west-southwest, medyo pabulusok ang movement niya at speed of 20 kilometers per hour. Pero sa mga masunod na oras, inaasahan po na iniyo mahiroman sa west-northwestward, sabihin pa pasakat. Approaching sa may Eastern Visayas or Southern Luzon area. So pasirin po dito sa may Bicol region. And by Friday afternoon, kung dahil po magbago ang forecast track, posible man ninyo maglandfall dito sa Bicol region. Okay, ito ang gusto ko pong tumbukon Tabi, Sir Ariel, kasi bago pa sa mga forecast nindo, ang natutumbok niya talaga po ang Bicol region. Ano, kung ini pong presenting track niya ang masusunod Tabi hanggang sa aga, ano sir? Ano po? Kung ini pong presenting track niya, kung na pong magbago, ang talagang tumbok niya po ining Bicol region. Tama? Ayun po, tama po. Opo. Asan po sa specificong lugar sa Bicol ang tumbok Tabi kay ni Sir Ariel? Base po sa tuyong forecast track sa ngunyan, maagi siya digdiyo sa may southern tip kang Catanduanes. Malaw siya digdi sa may Lagunoy Gulf, pasiring digdi sa may Camarines Sur area. Okay. Then diretso duman sa may Quezon province. Okay. Kung simplify mo Tabi, Sir Ariel, pag sinimplify mo siya, maagi siya between Albay and Catanduanes, tama po? Ayun po, tama po. Ining dagat between Albay and Catanduanes, maagi dyan ang Matakan Bagyo. Pero pag suminabing uminagi dyan, ang langilang niya po maapekto sa buong Albay and Catanduanes, in particular Camarines provinces. Tama po, actually po, bilog na Bicol region, apektado po kaniyo. Base man sa pag-uuran, yung niya, sa 24-hour rainfall forecast. So, sa by Friday, ang Sorsogon, na pwede po makaigwaning more than 200 millimeters of accumulated rainfall. Okay. Then yung natatadang mga probinsya man kan Bicol region, yung Masbate, Catanduanes, Camsur, Albay, Cam Norte, pwede man magkaigwaning 100 to 200 millimeters of accumulated rainfall sa Friday. Opo. Pag-araw kang Tabi na 200 more or less millimeters rainfall sa Friday, ano pong senaryo, Sir Ariel, ang pwedeng mangyari? So, ang potential impact po kayan, yung kaikwa na kita ni mga pagbaha, lalo na duman sa mga urbanized na area, mga low-lying areas, mga harani sa kasalugan, sin posible naman nga ni yung landslide, mga moderate, yung inapod na moderate to high likely susceptible areas. I see, okay. Araw man po ka na mamatian sa buong Bicol Tabi, Sir Ariel, ina rainfall warning, I mean, yan nabagsak ng kanguran?
Ayun po, maliban po nga rin sa sa probinsya ng Sorsogon, more than 200 millimeters of rainfall. So yung widespread severe flooding and landslide is expected. Oo. Pero po ngunyan ang dalaga ni Upong. Opo, si Opong po nagdadalagan sa speed na 20 kilometers per hour. Nag-iulo ka. Ayun po. 20 kilometers per hour ang dalaga niya. 20 kilometers per hour. Ano pong tsansa na pagtama ni si Nando duman sa China? Bako target ni Nando ang China ngunyan, di ba? Pagtama duman sa ilang ito, maka-apekto daw po ini sir sa sa movement ni Upong? Actually, hindi na po aray man ang distance sa kaniyang duwa. So mayong interaction. Okay. Ni yung duwang bagyo. So parang ini si Opong buwelo na siya on his own na siya, lalaki ba to, babae ba to, si Opong, ang direksyon niya po, buwelo na siya, sadiri niya na po ang dalaga niya, Po. I see, okay. Sige sir. So, yan po ang niya, ang forecast track niya nga pasiridig di sa may Eastern Samar, Eastern Visayas or Southern Luzon area. Southern Luzon po, nabali po kita dyan sa Bicol region. Yeah, oo. So yes po. Pag bumaba po siya, may chance pong bumaba siya tabi si Ariel? Tiga sa may Bisaya? Ikaw po, base sa tuya man na yung probability, yung cone of probability or uncertainty. Opo. May chance pa man po na magbaba siya sa may sa may Visayas, yung sa may pinakababang parte kang Masbate, southern part of Masbate, or pwede man siyang tuminaas pasiring duman sa may central Luzon area. Okay. Pero sa ngunyan, ang kabasyan ini yung ang tutubok niya talaga sa Bicol, yung sa Tahaw ini yung forecast track. I see. Opo. Pero po si Rayo lang kung kayo ni circumference tabi. Yung strong to gale force winds, yung makusog na paros, nag-extend po up to 400 kilometers hali sa sentro. So, di man kaysa uniformly talaga na circle. Opo. Pero kung ano itong may mga makusog na paros na associated sa bagyo, hali sa sentro, minaabot po sa 400 kilometers per hour. So, kung siya, 400 kilometers. Sorry. Yung circumference niya po? Circumference niya? Yung radius niya. So, kung radius. As perfect circle siya, so nasa 800 yung diameter. Kaso, dahil lang siya perfectly circle. Oo. Regardless kung oblong siya, although ang bagyo baga talaga po oblong may pagkauro oblong kidiit. Regardless po, lalo pag inabot ng sheared siya. Yeah, oo. Regardless po kung anong ang kanya, ang size niya, kung more or less estimate as 400 ang radius niya, 800 ang diameter niya, medyo dakula po ini, tumama digdi sa may Bisaya, o bumaba man siya kidi, tumaas man siya, apektado kita si Radyo Bicol. Ano saling mo tabi? Po, tama po. Kumbaga, talagang maapektahan kita kaniyo. Opo. Kung ang sentro niya dahil magrayo sa Bicol region, dahil gayo kita sa wind. Pero yung darang oran niya, apektado naman po. Kita. Kaya mas maray na mag-prepare manggirari kita. May oras pa kita para mag-prepare para sa Friday. I see. May chance pong tumaas inilalo dyan from Catanduanes and then sa Pacific Ocean? Sundan inagihan ni Nando tabi sa radyo. Dahil mo po ito dahil scenario na ito, yung itong inagihan ni Nando. Kung magtaas man siya hanggang sa may Central Luzon, baga expected talaga na ini yung maglandfall. Yeah. Dito sa may sa Luzon or Visayas, Eastern Visayas. So tama bang term, medyo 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 sabi nga medyo anong term medyo conclusive, pero tumaas man siya, bumaba siya, pero may apektado ang Bicol. Iya po. I see. Okay. So oran tabi sir, nahapot ko na sa imo so 200 mm. So mauran siya. Ang oran niya po harayo pa maurana o dara mismo kan yon mismo sa laog kan bagyo ang oran. Halos po sa mismo kan sa sa sentro. Oo. Kan bagyo. Pero mapamatayan ta mga rainfall na associated digdiyo sa bagyo. Opo. Sa aga
nin hapon, lalo na sa agang Banggi. Oo. Hanggang Biyernes na po yan na maghapon. Ayun. Hanggang mag-agang Sabado, Sir Adel. Tama? By Saturday morning po, medyo arayo na sa tuyang bagyo. Inasan kay na Maricas siya. Oo. By Friday. Oo. Inasan ta by Saturday morning. Opo. Medyo okay na po sa tuyang weather. Iyo. Inasan kay ni yung si Upong nasa nasa West Philippines na yun. Ayun. Pero malandfall talaga digi sa Kadagaan tano. Itong parte kang Iyo Bicol po. region. Dako na talaga ang chance na digi sa Bicol Ayun. Di lamang makapekta. di lamang po gari weather disturbance na pwedeng makabutong kay ni. What de ka mong nahiling po diyan na pressure Actually po, or whatever. sa nahiling tang Maski high rason pressure? kung taano ta dakula talaga ang chance na ini yung maglandfall sa may Bicol or sa may Visayas. Opo. Iba pong high pressure din sa may Japan, yung ridge niya, Oo. yung extension kay Neo, yun po ang nakakaabot dito sa may Philippine Sea, sa Okay. eastern part kang Pilipinas. So yan po ang nagpupugol para dahil siya tuminaas talaga. Ayun. Dahil siya magsakat. Pero kung mag-recede yan, kung mawara ini yung ridge kang high pressure area, Baka. may chance naman na magtaas pa siya. Kumbaga dahil mag-agi ang sentro Ayun. sa Bicol. Pero dawa po dahil mag-agi nga na yung sentro. Yeah. So, since yung mga niya, Mm. cloudiness niya, or Opo. haraniman sa nagirari ang distansya na dito sa Bicol. So apektado pa man po girari kita. Ayun. So baka lamang mawara so high pressure mawara di para para tumastas kidit ini pero yung manggirari ang abutan tapalan. Po, kung tuminas man siya ng dikit, sabi yung tang mag-agi lang sa kadagatan ng sentro niya, Opo. apektado man po girari kita Yeah. sa Okay. Bicol. Yeah. Ano pong klase ngunyan baga tropical tropical storm Tropical storm. Tropical storm siya. Ano po ang tsansa na baka magkusog pa ini tabi nasa dagat baga si Ariel mag-severe tropical storm o typhoon talaga ini si Opong? So inaasan pa po ini yung mag-intensify. Tama po kamo, nasa Yeah. kadagatan pa ini yun. So dakol pang enerhiya Oo. na makakuha pa ng enerhiya sa kadagatan. Mm. Kung saan nga inaasahan na mag-abot siya sa severe tropical storm. Severe tropical storm. category. Opo. Iyo po. Yan sa ngunyan, batay man sa mga latest available data, yun na yan ang pinakahalang niyang Ayun. category. Base sa ngunyan na data. Ayun. Pero dito pa man siyempre hinali yung possibility na pwedeng maglagpas pa man sa severe tropical storm. Ang sunod kaya sa severe tropical storm, yung typhoon na. Typhoon. Oo. Oo. So, sa ngunyan, kung maging severe tropical storm siya, ang highest wind signal na pwedeng ibandera po sa tuya Opo. sa Bicol is wind signal number 3. So, Ayun. pwede po mag-abot yan sa 117 kilometers per hour na sustained winds. Opo. So, maliban pa po itong gustines, mas makusog pa ang gustines kaya. Ayan. Okay. So klarado po 'yan So sana man ang gaday na mag-abot kay typhoon category. Ayun po, sana po sitwasyon tayo naman. taligdi. Oo. Pero as of now, ining datang nahiling nito sa pag-asa, pero hanggang sana diyan sa severe storm tabi Sir Ariel. Ayun po, base po sa latest available Iyo. data. Pero ang distansya kainingon yan sa Kadagaan, sa Bicol region, tabi. Kung ang reference na po Legazpi, Legazpi? po iniyo nasa 1,100 kilometers is southeast of Legazpi. 1,100 east Kilometers. southeast kilometers southeast of Iyo po. Legazpi. Di ba sir, mas kung inang distansya niya sa Legazpi, mas harani pong Sorsogon, hindi tama? Tama inot ang Sorsogon na agian? Or Catanduanes? Sorsogon kung hali po siya digdi sa may Visayas. Opo, Sorsogon area. Ano ang sitwasyon sa Sorsogon tabi sa aga? Kung i-maintain niya ini na dalagan niyang inita, dakol kitang mga paraan tabay po diyan sa Sorsogon, sa probinsya kan Sorsogon. So, sa man po na by tomorrow afternoon, yan nga makakapektaran naman ini yung yung mga rain bands niya. Opo. Digdiyo sa actually bako man lang sa Sorsogon sa alos bilog ng Buong Bicol, region. Buong By Bicol. tomorrow afternoon, kaya nakita nin mga mga pag-uran na associated sa bagyo. I see. Tama po ba yung nahiling ko na 2 p.m. ang estimated arrival ni Upong sa Bicol? O kung mag-landfall man tabi siya? 2 p.m. Saga. Kung mga bandang hapon, yan kayang 2 p.m. September 26. Yeah. Na po yan, halos na sa coastal waters kang Bato.
Katanduanes. So in between po yan Katanduanes saka In Albay. Yes po, Albay. Mm. And so 2 PM yan, kung maglandfall man siya siguro kung hindi sa Kamsor talaga siya maglandfall. At around ano na yan, kung 2 PM na ako sa dyan, so mga around sabihin ngayang early evening kang Friday. Opo. Sana mas maray-maray ko takon hapon sana abot ang maglandfall siya, pero gari mas maray-maray ang senaryo kung hapon tabi na maliwanag si Radila kumpara sa Banggi. Di ba? Iya po, tama po. Mas kaya yung visibility ta. Yeah, yung visibility. Pero regardless kung ano man yan, pareho ang epekto kan, only that maliwanag yung aga kumpara sa Banggi. Opo. Oo. May mga rekomendasyon na po kamo nagari po kay ni preemptive evacuation tabi si Radiel. At siyempre makonsulta ka sa Endong Albay boda iba pang mga LGUs. Alam ko po may mga na sila plano naman kasi may nakaigwa na kita ng pre-disaster risk assessment with OCD5 so hapon present man po yung iba't ibang mga DRR MOs, mga PDRRMO. So may mga naman po sila, may mga contingency plan. Opo. Okay. Sir Ariel, salamaton pong marayha sa informasyon. Sana kung iyan ang urun-urun tang duwa, kung ma-maintain niya po ining dalagan niya na 20 kilometers per hour. Ano po? Pwede pa yan mag-recast kaya. Yan. Okay. Actually, yung 20 niya, sisangon niya na present movement, pero inaasahan siya na ma-recast pa. Lalo na by Friday. Ayun. So, yan pong tangon niyan kung dahil magbago yung yung forecast track. Better kung magkaskas siya, di ba? Kumpara mag-slow down siya. Mas maray na mabilis kumpara sa mahina ang takbo. Tama po. Okay. Sir Adel, salamaton pong marayhat. Basta na po ta sa aga, we will be on 24 hours broadcast Giraray. Kaya mangungulit po kami sendo sa aga. Ligdi po sa tuyang special broadcast sa aga. Salamaton po. Salamaton. Alright, thank you so much mga tugang Ariel sa modyo po sa kamugtakan kang panahon. Tabi, nadagog nindo ito ulitong ko lang tabi. Ang senaryo, posible pa siyang, as of now, ang dalaga niya is 20 kilometers per hour. With that, may chance po siyang kumaskas. Kung kumaskas, mas madali. Tanganing kumako siya masyadong mag-stay put sa tuyang lugar. Sana dahil mga weather disturbances, weather condition, na pwede po na makaulang, pwede makapugol sa pagdalaga niya. Tamas kung makaskas, mas maray, di ba? Yan pong sitwasyon kan Bagyo. Bata ining init na ini, dahil ko kursunada ini. Dahil ko kursunada po ang init ngunya na aldaw. Patang init dyan na Banggi o baka sa aga mainit, dahil ko kursunada ini. Piga para hapot ko ini sa pag-asa na pag mainit ang panahon, iyan ang paborito kan Bagyo. Kita bagang tawang gusto, tamalipot. Ang gusto kan Bagyo, mainit. Dahil ko iniilinga, ang panahon tangon yan tabi, magpangadji kita, pagkapangadji, maghanda. Dahil matakot, ang importante po maghanda kita kan sa tuya tabi ng mga dapat gibuhon, tangani mga tugang na preparado kita sa pag-abot niya. Ang bagyo, ang paros niyang dara medyo, ang tubig niyang dara medyo dakol. Kaya po mga tugang na magpabaha sa tuyang palibot. Alright, sige daw. Si Assistant Director Vincent Nato kang LTO nasa linya. Tayo na po lang kutabingon niya na aga. May kapira kitang hapota. Ang concern ta, ang nagbabiyahe from Manila. Mauruli haling Manila. Stranded dyan sa Matnog, sa May Pilar. Iba pang mga agihan lalo sa Tabaco City going to Catanduanes. Sir Vincent, good morning. Just marina daw tabi sa imo, Sir Henry. Opo. Kasi sa mga nagihinan nyo sa itong programa. Yeah, opo. Sir, salamaton po sa oras mo ang concern mi kaya ngunyan, so ito bagang sumabayay haling Manila, pag-abot digdi, inabutan kang Bagyo, stranded dyan sa Pilar, sa Pioduran, sa Matnog, sa Tabaco City. Ano po ngunyan, Sir Angari, plano kang LTO para po mapreventaran ang kadakol na stranded na mga bihikulo tabi? Tayo po kasuhapon nagpa-apod ning pre-emergency meeting ang IDRRMC as in pig-order na po ang FRB LTO na mag-take na ning action regarding po digdi sa kapabutan na routing panahon. Kasi kasubanggi man po, nagpaluwas na ng advisory ang Land Transportation Office na kung po pwede muna kita ng mga biyahe kita pasiring ng
Samar, Catanduanes, and Masbate. Para di po kita ma-stranded sa mga pantalan. I see. Kung sabihin tabi ARD, ang dapat mag-stop na magbiyahe sinda from Manila o from somewhere. Para di ba kaabutin sa Bicol, di ba? From somewhere na maagi po ning mga ports. Yeah, oo, mga ports. Lalo na ang grabe sa nugad baga sa Piodoran, sa Pilar, sa Matnog, in Tabaco. Ini man sanan mga big ports ta na ma-stranded permi ano, di ba, Sir Vincent? Opo, lalo na po yung Matnog Port na talagang inaabangan diyan talaga nagagrabe ang mga pasahero kasi vehikulo. Iya po. Pero sa nagkuha na po sinda, nag-inform na po duman sa mga lugar na ito, lalo na sa Manila o sa man na area na ma-disseminate sa mga travelers, buses, truckers tatabi, may mga drakulang delivery ng trucks. Ayan yan po tabi ang ang rolling cargos data yan kontrolado dahil private yan. Opo. Dawa ang LTFRB dahil yan kaya ang kaya taman lang po digdi itong mga organized na mga Buses. transport system pareho kang buses. Yeah. Yan kaya tayan. Kaya Opo. nangyari pong mga private mapagalyan Iyo. dahil Individual. individual tapos delivery yan may talaga na oras yan Opo. sinusunod. Opo. I see. Pero sa akin yan po sana, makipagsaro na makikooperate dahil ulit na yun. Sabi Yung nga ni baga. kahapon, Mm. ngayon ma-institutionalize, ang hiling ko, medyo highly technical po ang pag-aadal kayo ni para ma-institutionalize na yan. Para di na urotro itong mga pila dyan sa mga pantalanda. I see. Tama po 'yan paminsan baga problema pa ang sanitation, etc. At least lamang palampaso na lang ining maraot na panahon gayud Sir Vincent ano. Kuta na. Kaya lang medyo may mga talaga, may mga sutil talaga. Opo. Na di man nagsusunod. Dahil ang nangyari po kasi kayan, ba ang unya, nag-advisory kita, no? So, 1, 2, 3. Ito mga 2-3 days yan. Ang iba kayan pa na nag-proceed na. I see. Okay, nag-proceed na. Tapos ito pong na-stock duman, naka-queue. May madagsak pa po na mas itong mga na-hold na. Mas nakol po ito. Tama. Dahil nabibilang po siya, nagka-count pa siya. Opo. Kaya pag magbara na po ang signal or nagpagaw na ang PCG na pwede na magdalaga ng barko, times 3 pa po yan, times 5 pang nakapila. Iyo. Nag-aarabutan so Nag-aarabutan pa po, nagdodoble yan. Iya, iyo mananggad ano, iyo mananggad. So mas marigid na magkaigwa na sindaki atab pa precautionary measures. Precautionary measure po. Yeah. Tapos yan nga rin po, dahil katapusan na pag-aadal nga ng ma-institutionalize na po yan na sitwasyon. Opo. Sir Deki kon, tama ba? Tamang pagkaintindi. Garo na kitang batas regarding digdi pa no? Ano po? Garo na po kita kibatas, tama ba? Garo na kitang batas regarding sa arugan ng sitwasyon. Para magpugol dahil po. Ang magigibot na lang po dyan, advisory. Pakiuron. Tapos, pakiuron. Tapos kung talagang kinakaipuan, kung halimbawa maabot kita ng mga category 3, category 4, Oo. itong ginibot na last time na talagang pinawalan restricted ang hirok ang mga bihikulo. Yeah, correct. Ang aning itong mga mga responder sakiton mabalik kita sa issue niyan Oo. Iyo. Flooded kita. Iyo. Napaplad ang mga main highway. Oo. Lalo na madadagdag pa sila duman sa isipon kang mga responder. Opo. Sana gayon dahil mas taara mo, dahil may iwasan po pagbaha talaga sa mga national highway na may stranded pa sinda dyan. Ayun po, na po yan, nganyan. Nanghiling ta na bagad, diyot lang na oran. Ikaw na pong baha sa national highway ta. Yeah, opo. Okay. Siguro, pati gayon sa mga private vehicles, na baka magbrayahe yan, kumasarain yan, maginig, dapat gayon, saruman, pareho sinda dapat na yan, mag-hold na, stop na muna kang biyahe, hanggang mga Monday gayon na lang, next week na lang, sir? Yan nga pong sinasabi na sa bagay na yan, data kayang i-hold. Yeah, correct. Pero nagibo ka siya last year, kaso po, nagkaigwang issue na parang na ibang interpretasyon Basta mo yaman lang po sa otoridad na may bitaranta itong untoward accident na imbis na itong responder may respond sa tama. Opo. Nakaka-concentrate pa kita duman na sa bagay na dapat di mo na ginibo. Dahil na mo na nga di pwede. Opo. Hindi ka na magluwas. Tamaraot na nga ng panahon. Yes. Araw po kaya na bagay na yan. Yes, okay. Sige po, Sir Vincent, baka po may pangapudan ka sa publiko tabi and ma-reiterate ining advisory as of September. Ipapost ko sa social media may tabi ni Sir Ariel para masalong magkakuhan kita. Ining advisory. Pwede po paki-reiterate kayo sa publiko. Go ahead, tabi.
Opo, panawagan po sa riding public, sa mga commuters, sa pedestrians, na kung pwede tabi, i-restrict mo ng pagiro, phone mo yan, sa matapos po ining, o pagtapos kining bagyong umpong, Opo. para po tabang nanindo yan sa gobyerno tao sa kapwata, Yeah. na i-restrict mo ng pagiro. Number 1 yan. Number 2, ito pong mga travel pasiring ng mga pantalan, especially Matnog, Pilar, Bulan, Tabaco, and Piodoran. Magplano po kita, ang gawin ko, at sana hapon, mga alauna or mga alas 5, baka po magtaas ang signal sa Samar. Iyo Once po. magtaas po ang signal ang Samar, Closer ay siya na po day. pwedeng Biyahe. magkawid ang haling Luzon. Ayun, Tama. bawal na kita magpadalagan. Ayan po, at yan, sa aga po, sa aga, tomorrow morning, baka po mag-cancel na rin ang trips ang Matnog, Bulan, Tabaco, and Pilar Port. Opo. So baka po may stranded kita. Yeah. Tama ang aram ko po sa 20 kilometers per hour kang typhoon na dahil magbago, baka magwara po ang signal ta mga Friday pa. Yeah. So 24 hours kita mabiyaon dyan sa pantalan kung dahil po kita magplano ng tultol. Iya po. Assistant Director Vincent Nato, sir. Salamat na maray po sa oras mo sa DCGB. Just mabalas po. Mabuhay po ka po. Thank you so much mga tugang Assistant Director Vincent Nato po kan Land Transportation Office. May kinaraman sa concerns tatabi ngunya na pag-aaga. Kaya kamo po na mga nakaantabay ngunyan, hold na muna ang mga rabas-rabas dyan. Lalo na po sa mga nakatutok tabi dyan sa tuya na social media sa ibang parte kan Pilipinas o sa luwas po kan Bicol Region. Medyo seryoso po ini. Nasa tuya mga tugang na pinag-antabayanan digdi po sa tuya na Bicol Region. O i-reiterate ko lang sabi ni Sir Ariel Casabago, magtaas o magbaba ang bagyo, apektado ang Bicol Region. Kung dahil man po siya maghiro, ang bagyo maagi po sa sentro, ining dagat between Catanduanes and Albay. First district po yan. Pero ang langilang kang bagyo is nasa 800, more or less 800 ang diameter niya. Pag dinivide mo sa kabanga, 400 ang radius niya. Meaning from the center of the typhoon, 400 kilometers po yan. Imagine po nindong distansya kan bagyo. Pag uminagan sentro, nangahulugan tabi yan na. So eye of the typhoon. Ang eye of the typhoon, daing paros. Yeah. Pero pag inagihan ka mo kaan, duwang klase ang maagi sa imo. So sa inutan, ang bagyo po, imagine nung tan, Garidonat madali lang tabi manong ka. Imagine nung tapuan bagyo na garidonat, pero bako man siya perfect circle. Medyo oblong siya o depende ba kawatak-watak siya. Pero tabi kanyan, garidonat yan. Pag inagyan ka kan sentro, yan na sentro na mata na pigsasabi, ang maagi sa imo sa inutan budo sa dyan. Di ba? Kaya sabi kan iba, makusugon nga ang timog. Dahil man po ang totoo na makusog ang timog kasi parehong strengthened paros ang matama sa imo. Only that kung sa gilid ang tamama sa imo, saro sa na ang maagi sa imo. Okay? Hello, Manong Rick. Hello, Manong Henry. Yeah. Good morning. Good morning. Salamat sa pag-apod. At least, apod ang takaman talaga. Nag-meeting pa lang kamo kasuhapon. Ano? Kaya binayaan ko na magadawang gaswapon. Yun ba? Nawara kang bigla naman sa Gambuwa. Dahil ko na nahalap nga ni so kami ko mataram kundi yaw ka naman, nagali na ako. Nagali kayo akong before treat, programa baga ako. Pero kaya na si Manong Rick. Anyway, nag-meeting pa lang kamo kasuhapon. Ano po ang instruction kang gobernador boda na pagkasaroan tabi para sa paghanda tang ini para sa aga? Well, Manong Henry, inot ang instruction ka sa tuyang gobernador gibuhon ang gabos na paghahanda tangani na mamitigar ang magiging epekto kaaning papaaboton na bagyo, lalong-lalo na duman sa flood prone, lahar prone, landslide prone areas
na antisipado tang magiging epekto ka ining daradara kang bagyo na tubig tabi Okay. Manang Henry. Okay. Ining duwang aldaw na ini na Miyerkules, Buda, Huwebes, mainit Yeah. ang panahon. Yes, yes. Hanggang sa aga ang paguran, mapuon pa pagkabanggi kang Huwebes. Yeah. So aprobit saranta na po na makapreparar kita kan sa tuyang mga estaran, igakod na so dapat na igakod, ipako na so dapat na ipako, tangani na dahil pong masyadong apektuan sa tuyang ining bagyong papaabot. Kung pwede mag-stock na po kamuki pagkaonin do for at least tulungal daw. Yeah. Tangani na mangyari manining bagyo, po kitang pagkaon na nasasaray asin makukonsumo sa laog ning mga tulungal daw na iyan. And then sa tuya pong mga MDRRMOs, tabi man i-activar na po ang sa tuyang mga plano, ang sa tuyang preparedness na mga components kan sa tuyang plano digdi sa papabuto na bagyo. Duman man po sa mga barangay, paki-activar na po ang sa tuyang barangay Disaster Risk Reduction Council. Ilingo na po so dapat na prepararon tangani na may dua kitang aldaw na pwede pang gamiton tabi Manang Henry. Yep. Ang rin po kita, di ba, posibleng magkaigwa kita preemptive evacuation. No rin po pwedeng mangyari ni Manong Rick? Pinaka-late na po ang sa Huwebes na aga tabi mangyari yan. But as of now po, we are in constant contact with Governor Noel. Pagpa-plan sa amin na po kung ano ang dapat na ilalaog duman sa advisory. Ang initial na advisory siguro iluluwas tangon niya ng mga alas 9. Opo. And then subsequently may mga iba pang instructions na pwedeng ipaluwas tabi. I see. So, a day before, tama? Iyo tabi, opo. Ano ang mga priority for preemptive evacuation tabi, Manong Rick? Ang pinaka-priority number 1, itong Masarawag sa Kinubatan. Opo. And then, ini pong mga yaong kaya sa taso, so listahan kang mga flood prone and then lahar prone. I-indicate ko na lang po duman sa kwan. Indicate mi po duman sa magiging advisory na ipapaluwas ta. Opo. Igwa na po kitang pre-survey na apod kani pag-aadal ko na rin ining mga barangay buda mga banwaan tabi. So ang na-mention ko kasugma sa pag-meeting iyan na Ginubatan, Kamalig, and then ining Daraga dahil duman sa nahiling ko paglayog ni Jimmy kang Sabado. Opo. Itong mga areas na dakol ang tambak na pwedeng mamobilize in kaso magdakula so tubig dyan sa pamitisan kang Vulcan Mayon tabi. I see, okay. So, ang tama, kaya sinda evacuar, i-reiterate ko ng tabi Manong Rick, number 1 is because of typhoon, storm, di ba? Kay Upong. Number 2, kaya dapat halion sinda dyan dahil lang sa posibleng flash flood hali sa Mayon Volcano. Tama po. Yan ang dapat na paros kaya ta, so ura na dara makusog, so baha ang problema ta. Iyo tabi. Kung maramdaman baga tabi Manong Henry, Opo. several weeks ago inot nang nag-issue ang P-box patungkol dyan sa lahar. Yeah. Hanggang ngunyan, epektibo itong order na ito. Kaya pagkukonsidera ang mga bagay tabi na yun ilalaog ta po yan sa advisory and then na instruction para sa tuyang mga local government units. And bako lang po, local government units, itong line agencies, direktang kapot kang provincial government, pinaghanda tanawan po, pigsaro-saro ta nakasugma. Opo. Kung anong kahandaan na dapat nindang dapat na yaon na intact na ngunyan asin sa aga para ma-predeploy kung kaipuhan. Opo. Ang satuyang pigbasihan po kayan so pinaka-latest bagang nagbaha kang Christine tapos itong may nagsunod pa duman na sa bagyo. Opo. So kung ano ang nangyari duman, sabi ko sa Inda, dapat likayan ta na po ang mga bagay na kita na nakulong dahil na nakaabot so mga ekipahe. So kung pwedeng mag-advance na
mas maray tabi Manong Henry. Yeah. Okay, okay. So siguro properly coordinated naman kamo sa OCD sinibapa for possible evacuation, ano, tabi si ako yan, si Manong Rick. Iyo tabi Manong Henry. Okay. Pasalamatan ko man po sa mga uniformed personnel kang Armed Forces of the Philippines and then sa pulisya and then sa Coast Guard available sinda anytime and then nagatindir sinda kasugma po sa tuyang pagpururon and then nagahalat na lang sinda kang further instructions na gigibuhon sa ngunyan tabi. Okay. Last point ko tabi gustong i-discuss sa imo. Ano pang patakaran sa rescue operation, tabi, Manong Rick? May mga instances na... Sige po, go ahead. General po, wala, dahil kitang papalwason sa kasagsagan kang... Bagyo. Bagyo o kasagsagan kang emergency. Alang kawan tubig, dahil pwede magsagasa dyanan sa tuyang mga kuan, mga emergency workers, emergency responders. Kaya nga ni ngunyan pa lang doang aldaw pa mainit pa, nagtaram na po kita kahapon pa, nagtaram na kita, tanganing maprepararan po ang mga bagay na ini. So kung sa paghuna ta po, an sa tuyang natad, an sa tuyang pag-iroka, no, itong natutugdukan nga sa tuyang harong, prone sa baha or binaha kita katong Christine, binaha kita katong mga nakaagi, posibleng mangyari man po girarayan, kaya magibitar na kita na mismo maghali po dyan sa lugar na yan bago kung pwede po sa aga, wala na kita dyan. I see. Opo. So no rescue tabi pagyaon na pag may pagyaon na bagyo sa lugar ta, ano? Tama po, tabi. Iyo. Kung ano po, so patakaran ka tong si Boss Cedric ang yampo, digdi yung mampo giraray. Nakawarong ko siya kasugma, maintain po itong sa tuyang mga patakaran na yan, na intact po yan. Gigibuon ta po ang gabos, tanganing makaligtas po kita ang gabos ng bayano. Iyo baga. Talay man pwedeng so rescuer, yun ang pag-rescue. Although may mga gari igwaking mga ano pud kayan, gari mga isolated cases na ngaya biglang nagkaigwang problema so mga dapig baba biglang binaha, iba so LGU sa munisipyo syudad baka pwede magpaluwas ki rescue, pero bagon mag-rescue pig-assess yan, di ba, tabi, Manong Rick? Pig-assess kan mga rescuers kung pwede silang magluwas. Iyo tabi, opo. Kaya gari de magmuto-muto sa iba dahil naka-rescue, pero may assessment yan bago mag-rescue, di ba? Iyo tabi, opo. Opo, okay. Sige, Manong Rick, in terms of mga responders, okay naman, may budget. So anyway, ihapot ko kay Governor. Kung may budget pa kita. Tapos siyempre magkakaigwa kita ki relief distribution, di ba? Opo, initially po, ang satuyang PSWD ready sa 600 sacks kasugma pigtaram ninda. 600 sacks. May mga commodities pang pwede nila bakalon. Dakol pa pong budget para diyan ang satuyang provincial government, Tari Manong Henry. Di ko lang exactly na ko aso pinaka figure, but yaon man duman ka so ugma sa tuyang budget officer. Hindi na sigurar na sa madalian na panahon kung kinakaipuhan available ang pundo, tabi. More or less ngunyan, ang stock is 600 sacks ready for relief distribution. Ano, para sa... Iyo po, tabi. Okay. Tapos, Manong Henry, kulipat ko pala sa tuyang mga ini, pero mas maray po interviewon mo kay ni Tagiaray sa Office of Civil Defense. Iyo, apodang ko si Director Yukot. Igwa baga kitang bagong lay. Itong anticipatory actions, nalingawan ko sa lang ang Republic Act. Anticipatory actions during mga emergencies and disasters. During emergencies. Okay. Kahit to baga Manong Henry, ang pag-release kang DSWD, ang basihan kayan, so evacuation report. Yeah, correct. Evacuation. Ay, sandali. Naputol si Manong Rick Mendoza. Baka mag-call back. Ako natabi, Manong Rick, ang mapod sa imo. Ako natabi, ma-call sa imo. Madali lang. Ako natabi, ma-call back ta... Salamat pala sa kwan, sa... Okay na. Siguro. Ako natabi, mapod sa imo para kwan. Iapudan ko si Director Yukot, mamaya lang tayo clarify tayo ng pag-abot sa relief distribution. Kaya ito baga, panahon ni Governor Salceda, pag
tama kan mga tao dyan sa evacuation, automatic may relief yan, di ba? Nako na. Yun, okay daw. Sige daw. Yep, okay. Sige po. Ano po yung regarding ka, apunan ko si Director Yokot, takahurong ko si Director Yokot kaswapon sa, ano yun? Gambuwa Orchard? Di ba yaon duman eh? Kahurong kaswapon eh. Nga kapunan taga po. Alright. Sige tabi, Manong Rick. Anong concern ta naman? Itong aplikasyon katong bagong lay baga na anticipatory actions. So syempre, ma-evacuate baga, nahiling mo na napaabot na sukwa, maski mainit mo niyan, mula sa aga. Nahiling mo nang ma-evacuate ka, syempre, kayo po ang kayong pagkaon. Yeah, correct. So, tahalaton mo pa na magsaksuuran, buda, para ka mag-distribute. Kita kang bagyo, bago ka mag-distribute. Yan. Ang generation kang data, supposed to be, tabi Manong Henry, may risk assessment na kita. Igwa na kitang listahan kang gabos na mga pamilya na dapat na mag-evacuate. So may number na po kita, may approximation na kita. So dapat ito na ang ano ini, ang basihan ninda. Valid naman ta paabot na sa bagyo. Alam man halaton ta pa bago magtugpa sa bagyo bago iluwas yan sa bodega. Yes. Bakong kulang na kita sa oras. Okay. Kung igwang nangyaring mga ghost, natata ini, actual na talaga, natata ini, pipadipisilan. Yung manangga. Tama ka dyan. Diba? May point ka dyan. Iyo baga. Sige. I-clarify ko na kay Director yan, kay Director nato, kay Director Kano CD. Kung pagtama sa kakama-distribute, magugutom ang mga tao, di ba? Tabi pa rin Manong Henry, alimbawa baga so agihan, pasiring duman sa kwa, dipisilo na. Paano pa? Paano pang pag-distribute mo kaya? Samantalang kung nakapreposition na iyan duman, bago pa magluwas sa mga tao, pasiring sa mga evacuation center. As in, saro man iyan sa pag-inganyo sa mga tao na assured sinda na may makakaon sinda. Dahil na magugutom. Dahil na magugutom ba kung ang convenience yaon dahil ang gobyerno yaon nakaantabay. Okay. Si Paring Margaret may region din. Paring Mar? Yung ano yan, BP, State of Imminent Disaster Act. Ano pare? State of Imminent Disaster Act. State of Imminent Disaster Act. Republic Act number 12287. 12287. Alright. State of Emergency. State of Imminent Disaster Act. Imminent Disaster Act. Okay. Thank you, Paring Marta. Thank you so much. Okay naman nung nakota na sukan. So, tamang terminolohiya. State of Imminent Disaster Act. Yan. RA 12287. Okay. Manong Rick, salamaton sa pag-apod ha. Salamaton tabi. Salamat by Friday morning, buong Friday hanggang Banggi, mababay 4 oras naman kita. Mag-iba-iba naman kita sa area sa Friday night hanggang Sabado. Tabi. Anyway, Miyerkules pa man sa nangon yan, may oras pa para makahandaan sa tuyang mga kababayan. Okay. Tabi, Manong Henry. Salamat nun. Salamat tabi, Manong Rick. Alright, thank you so much. Mga tugang Rick Mendoza, acting chief mga tugang kang Apsemo sa probinsya kan Albay. 8:25 oras po sa Pilipinas. I-chat ko si Andila, kung nata daw nagapalso ini Jerome. Kabago pa ini anyway. Gari ko Hindi ko alam kung nasobrang ki-practice o kulang ki-practice. Anyway, i-chat ko si Director Yokot para makauron ta regarding dyan sa pag-abot mga tugang sa response and relief operation dito po sa buong Pilipinas. This is a Republic Act 12287 State of Imminent Disaster Act. Karen, pwede ka, may naman si Karen ka-interview, no? Mag-commercial muna tayo. Karen, standby Karen na. Di ka muna mag-tabi dyan, Karen. 8:25 oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik po ang hapot, makalipas kan mga patalastas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na marami
Pumunta na kay Kuya Nong, sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City.
City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang estasyon na ini, miyembro po kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 8:37 po ninaga. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Pigdangog ba na anduman sa recording room, may nagkapera sa kung nagtitext kaya nang pagdangog kang magbibili. Ikaw tabi, jing, baka mas klarado ang talinga mo. O tong voice over ko sa liver aid yun? Sa artrisin. Ako kaya, pambihira ako mag-voice over dyan unless na request po kang kliyente. Yan pong artrisin na nag-request po kan so kliyente na ako ang mag-boses. Ikaw ngayon, wala kang arthritis? Aki ka pa ngayon, wala kang arthritis. Review daw tabi. Yan, itong mabibili sa mga bla bla bla. Ang pagdangog ka iba, magbibili. Doon na may nag-chat sa kuya ngon yan. Ang pagdangog, magbibili. Review daw tabi. Talingan ni Jasmine, garaw maray magdangog man yan. Dawa daw tabi din tulo. Magbibili ang pagdangog ninda eh. Pero pigdangog mi na po anduman, mabibili. Kan pig voice over ko po yan ha. Mabibili, hindi magbibili. Iya po. Sige, kung medyo talagang may ibang dating, pero pinadara ko na sa kliyente, Chief Ramer. Pinadara ko na anduman sa artrisin. Hindi man sinang comment. Diba? Okay, anyway. Review daw tabi nung tuluta. So may word dyan na mabibili. Dangog ka tabi nito. Pinadara ko nanduman sa kliyente, ang mabibili sa mga bababla. Ang pagdangog kan ibang listener magbibili. Sige na, double check. Alright, sige po. Tabi, mga tugang 8:40 na. Oras po sa Pilipinas. Sabi ni Renen, para mawala ang haka-haka, bumili na sila. Tama. Bumili na sila para mawala ang mga haka-haka. Alright, Angel Mustasa, may report.
DCGP, Baretang Bareta. Mabibili talaga eh. Mabibili ang pinag-review. Pero ang paglangog ka, diba, magbibili. Mabibili po talaga. Pinadala ko na ano. Okay. Anyway, thank you for the comments. Ano. I really appreciated po ang sa indong comments tabi. Okay, basta ako nag-voice over dyan, request po ang kang kliyente. Araw kang liver aid mo da kang artresin. Pero di mang request mo, di ako nag-voice over ta. Baka masupgan kita. Baka masupgan kita. Muna, garapig na tama din nila sa edad, adi. Sa edad gayon, tiyan nga yan, mga between 40 and 45 pa sa na ini. Anhapon, Kaya gayon, kaibas. aki pa ngayon niya. 3M, ang lalaking hindi inuumaga. Angel Mustasa, may report. Good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay. Mga kaibahan tangon yan VP, ang Deputy Commander ng Coast Guard District Bicol dahilan ta isa sa mga naka-heightened alert na ngayon ang Coast Guard dahilan nga ni po VP sa pagbabantayan na tropical cyclone Opong, and sila man ang naka-assign sa pag-monitor ng mga pantalan dito sa Bicol region. And ngayon VP, makausap natin si Deputy Commander Captain Alejandro Arica para malaman natin kung ano ba ang mga abiso na ipapalabas man nila sa publiko ngayon po na pinagbabantayan tayong masamang panahon. Captain, nasa kabilang linya po si VP Henry sa DCGB. Magandang umaga po sa lahat ng tagapakinig ng DCGB. Hello, Captain. Magandang umaga po. Si Henry po ito sa DCGB. Ako, magandang umaga, Henry. Yeah, sir. Gusto lang po naming ma-reiterate. Ano po ang patakaran ng Coast Guard habang paparating po ang bagyo or pag nandito na po ang bagyo, lalo na po sa mga manlalayag natin? Unang-una po, kahapon, nagkaroon na po tayo ng deployment ng mga deployable response group natin dito sa buong Kabikulan. No? Lahat ng mga stations and substations natin. At itong mga substations natin na nagko-cover ng mga municipalities natin, nagkaroon na po sila ng info drive sa mga fisher folks na keep monitor yung mga weather updates at wag nang lalayag kapag malakas na ang mga bugso ng mga hangin. Opo. At ito pong patakaranapan po natin sa mga trips. No? Pagka may mga gale warning na tayo at saka yung signal, so nagka-cancel na po tayo ng mga trips sa mga barko. And sa ngayon po, wala pa naman tayo na-receive na gale warning at saka signal from the Pag-asa. So tuloy pa rin po ang biyahe ng ating mga barko sa lahat ng pantalan sa Bicol. Yeah, pero di ba, Captain, pag automatic, pag na-raise pang signal number 1, from this point to another point, automatic po suspended ang biyahe natin, ano? Opo, from point of origin to point of destination. Magka-cancel po tayo niyan. Sabi ko nga po, gale warning pa lang, magsasabi na tayo na cancel na yung mga trips natin. Yeah, po. Sir, may batas po tayong sinusunod in case may mga barko o mga bangka na nagbabayolate po sa ganong patakaran ng Philippine Coast Guard natin? Opo, iyan po ang isa po sa mga function talaga ng Coast Guard, kaya po tayo na-establish dyan. At yung mga MOA po natin sa Marina, sa Pag-asa, lahat po yan ay ating susundin upang ma-ensure natin po yung kaligtasan ng mga malalayag natin, mga mangingisda. I see. May naka-station po tayong mga tropa sa iba-ibang mga ports of entry or mga ports of destination, sir? Opo, ang lahat po ng ating mga major ports dito sa Albay, lalo na dito po sa Sorsogon, dito po sa Albay, yan po sa Masbate. Opo. Yan po ay kahapon po nagpadala na nga po tayo ng directives to alert and to activate na yung ating deployable response group. Yeah. Kahapon nga po dito rin sa Albay, nagkaroon tayo ng meeting with the Albay Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, headed by the APSIMO, Mr. Roderick Mendoza. Kasama po natin yung Pag-asa, PhilBooks, and the APSIMO. So ipinresent po natin ngayon yung kahandaan po ng Coast Guard Albay. Opo. Ano pang patakaran ng Coast Guard pagdating sa rescue operation, sir?
Captain? Sa rescue operation naman po, siyempre po pagka andyan po yung kalakasan ng bagyo, hindi tayo talaga makakapag-response Yeah. at Opo. sinisigurado muna natin yung kaligtasan ng mga responders natin. So, anytime mag-ready lang tayo at pagka nakakita tayo ng magandang opportunity, Opo. we will conduct operation. At kung kaya natin na mag-conduct ng operation kahit na medyo malakas ang hangin at ulan, at kung kaya naman ng ating mga responders, ina-analyze natin yan. Tayo ay magpapadala at mag-provide ng mga personnel natin. Opo. para sa rescue. Mayroon ba tayong sufficient mga rescue boats, halimbawa rubber boats in case of floods dito sa ating lugar In o terms of sa Bicol? sufficient po, basta't lahat po ng kagamitan po natin na available ay gagamitin po natin. Ayo. Kung ano po yung meron tayo. Opo. Make sure na yan ay ating lahat na i-utilize kung kinakailangan. Opo. Okay. Good luck po, Captain. At saka ingat po ang tropa. Mabuhay po kayo. Philippine Mabuhay Coast Guard. po tayong lahat. Maraming salamat po sa inyong interview at naiparating natin sa ating mga kababayan. Opo. So yan po, VP, si Captain Alejandro Arica. Pigiling ko si Captain, garo relative ko Kinilingan ako, VP, ni Captain. Anak ka Indonesia ng Bicol. Captain, pag mamaya pakita ko sa iyo picture ni VP, magkaano daw kayo, magkapamilya daw kayo. Wag na. VP, pag ako digdi pinupok ni Captain. Okay. Sa unyan, VP, si Commodore Ivan Roldan, nasa paglilibot siya sa mga pantalan and then sa mga substation digdi sa Bicol Region. Tanganing mahiling man ang sitwasyon kan mga personahes ka mga Coast Guard digdi sa Bicol Region, tanganing masiguro man ang kahandaan kan Coast Guard digdi sa piga-antabayan na raot kan panahon dahil sa tropical cyclone. Opo. Okay. Yan, VP, ang mga storya pahaligi sa luwas. Pakita mo, Angel. Pakita mo. Pakita ko, VP, mamaya-maya. Sige, okay. With Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB News. DCGB, Baretang Bareta. Thank you, Angel, sa report. Mientras tanto, Karen Ala, may dagdag ba na istorya? Karen, good morning. Karen? Karen? Hello, VP Henry. Ano yung Hello, makalaog? Karen? Ha? Ano yung makalaog? Alat lata, may balat ako. Actually, magpipiripon man muna na alas 9 min aga sa Legazpi City DRRMO ang situntang mga punong barangay asin barangay DRRM kan syudad ng Legazpi para iyang dituhan sa pre-disaster risk assessment kan opisina. Sa entrevista ngunyan kan DCGB News kay Engineer Lati Asur, ang Legazpi DRRM officer, in preparasyon man ini kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa papaabot na typhoon upong kung sa hindi gibuhon ang pre-assessment sa mga komunidad sa paagi kan mga punong barangay. At para kayang VP, papaghurunan man digdi ang may kinaaraman sa preemptive evacuation to usual na pag-abiso na dapat habang di pa nagpukusog ang bagyo, dapat kasado na ang mga barangay sa pagpaigbatar kan mga residente na nasa low-lying areas as in landslide prone area. Lalauman tatabi digdi Henry ang presensya ni Mayor Hisham Ismail, mga punong barangay, mga barangay DRR officer, mga personalized kan Legazpi CDRRMO, asin mga representante kan responsing sa syudad ng Legazpi. Kaya tawd maduman ako ang tabayan pa kung ano ang mapapaghurunan man digdi kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa pamamayo ni Mayor Hisham Ismail. Ihapot mo tabi, Karen. Diyan baga sa Givara? Sa Givara, pag nagbabaha, pero medyo nag-rescue operation. Yan ang Givara, sa may barangay niya mismo. Halang ko ang tubig dyan sa lugar na yan. Yan, Puting Daga area. Pasiring duman sa may Marquez. Going to Esteves. Yan. Ihapot mo ko ng gigibuon dyan. Hararam ang tubig dyan. Buda may time na nag-apod yung rescue hanggang second floor ang mga ang tubig dyan. Opo, VP Henry. Yeah. Sa antabayan tayo ni Karen Ala, DCGB News. Sige, Karen. Salamat na maray sa report. Ali dyan sa luwan. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service.
10 minutes bago mag-abot ang alas 9 din aga. Joshua, good morning Joshua. Yes, iti maray sa ko ta madali on pirming nakalaog. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong Bareta. Joshua. Location, Bibi. Article saan yun? Section 4 pero Article 21 kang Handling News in Public Affairs Program. Opo. Avoid double meaning. May nakasurat naman eh. Iyo. Opo. Tato na kita mag-urong kaan. Apunin mo si Karen. Alinda, okay, sige, go. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Location. Yaw kita digdi sa Tulay, Steel Bridge. Na may nakonektar kan barangay Tinitayan at yung barangay Kilikaw, Daraga, Albay. Dahil sa temporary ining pinagsarado para sa mga tricycle at iba pang klase ng behikulo. Solamente, motorsiklo lang sabi si Henry and pwedeng umagidigdi sa Tulay. Dahil sa nakareparo sa mga residentes na gulpi na ang luho kan Steel Bridge na initabi si Henry. Kung kaya sa barangay council kan barangay Kilikaw, nag-request sa lokal na gobyerno sa city office na magkaigwanin na pag-check, pag-reparo as in repair sa tulay na initabi ni Henry para iwas man sa naman klase ni na aksidente. Opo. Kasudma pa na magpalawas na ni na abiso na lokal na gobyerno may kinaraman sa mga yaring closure na inikan na tulay. So na kaya tabi ni Henry, madurar man sa naininin kabangang aldaw. Pag puon kasubagong alas 8 an aga, sundo taod na alas 12 na ugto, iyo na temporaryong pagsarado kan na tulay na ini. Sa ngunyan, nagpapadagos na tabi ni Henry na patching na mga luho na ini digdi sa tulay nahandal kaya tabi si Henry ang mga residente lalo na ang mga motorista na nag-aragi-agi digdi lalo pa nga kaining panahon na naman ni na tag-uran kon kaya sa ngunyan nga mandigdi na barangay council nag-supervise na nangyayari ngunyan na patrabaho si Municipal Engineer Tiel Montaliana nakaulay niya ito kasubago as in minatalikod pa sa naman para sa iba pang mga importanteng dudumanon. Sigun sa iya tabi ni Henry, piga hidali ninda na matapos man ini sa ngunyan, ipinagtala na oras alas 8, sundo alas 12. Kangani, dahi man magkaigwanin kumbaga inconveniensya sa dalagan kan na pulos ng trapiko digdi sa lugar. May kauron lang ugaring si Kapitan. Di ko na muna Henry. Yeah, okay lang, okay lang. Anyway, at least maabisuhan so iba na mga maaragi digdi sa tulay na ini lalo na kung ika-tricycle, 4 wheels dahil mo na magkaagi digdi magpon alas 8 sundo alas 12 na udto kung kaya baka pwede ka mong makahanap ng ibang rutang aagihan para makalaog digdi sa barangay ka na Kilikaw, Alcala, Matog, Bañadero at na iba pa tabi dito. Okay. Pakiulit to tabi kan oras tabi Joshua. Alas 8 kasubago nagpuon okay. Alas 12 man sa natawd-tawd na ito. Okay. Natangan ito dahil pwede mag-agi? Makondosir ni na repair, patching work, sabi ni Municipal Engineer Fiel Montaliana kasubago, nag-request sa mga residente bilang sa barangay na reparohon ining tulay dakol sa mga luho. Dakol na sa mga nahiling dakol sa mga luho. Luho, tigil sa tulay. Ano ba, di ba, Kal? Iyo. Kaya man, kasi hindi rin magpatsing ka yan? Oo. Expert man siya kaya naro ka na bagay? Di ba? Ano yun naman na trabaho niya bilang municipal engineer? Di ba? Okay. So, abiso lang yan sa mga motorista sabi BP Henry na maaragi digdi. Solamente motoron lang mo na on alas 8 sundo alas 12 ano to ngunyan man sa ng aldaw. Okay. Na sitwasyon digdi sa pigaram ko ba yan mga agi-agihan Joshua? Oray sikap baka kaulay tata baka may iba pasintang na reparo digdi sa
tulay. Kap, good morning. Sige, so binutaukan na DCGB. Sige nga ng tulayan. Kilikaw? Binitayan Kilikaw. Binitayang Kilikaw. So, pasiringan sa Kilikaw, ano? Aha. So, metal? So, kataning ba kayo? So, tigigibong niya na ba? Yo. Ano naman? Bakal na tulay. Hmm. Anyway, DP, uni si Kap, ang sabi kan Municipal Engineering, nag-request na po Kap sa barangay na i-repair it. Nag-read na po na ang loho. Ano Kap ang assessment nindo sa tulay na rin? Si BP Henry Tabi, Iyo. BP si Kapitan Arnel Baliduya. Apo, Kap, maray na aga, ha? Ay, just maranaga po, sir. Opo, oo. Ano po, ano po nag-request da ka mo para patsingan iyan na luho dyan sa tulay? Opo, nag-request kami sa LGO kasi may nakuha na digding motorista na ulog sa naloong bakal. Talaga? Oo. Delikado pala, no? Kaya kadelikado. Baka may naplata na nga dito si Primalugad so Panserenre. Baka nalugad kan bakal bagan, baka matarom, may nakausli. Nataro mo po. Natagdakop ta naluho yan. Bakal bagaan? Po, siguro. Sa kaluyan na. Iyon, tagatakla man ang ganyan, ano? Nagkatakla, di ba? So, plate, Okay. Di, Kap, ayos sundang mo niyang pampalan, kan engineering? Ayan na po kami digdi, yung engineering. Very good. Automatic. Very good, ha? Ni Boss Mayor Beck. Oh, okay. Salamat po kay Mayor. Sige. Nag-later pa lang kami kapon sa iya. Na action ng tulos. Ayun, very good ka. Yan dapat arog ka ng mga opisyal ta. Pag nakaabot sa iya, trabaho tulos, di ba? Iyo, tama po. Okay. Basta nakapta, pag-abot sa mga panon, magtarabang-tabang kita para sa kauswagan kan segundo distrito ko, Albay. Opo. Okay. Salamat po, Kap. Kipista ka na lang digday sa Kilikaw. Ay, ano? Magkipista ka na lang sa 29. Ay, kadigdi mga inanak. Ay, kadigdi. Kap, selling mo, pag dyan ko sa Kilikaw, sa iling mo, di na ako makatupad dyan kung ano, nag-problema? Dahil man siguro, Sir Andre. Kap, Dahil man. Kap, Hindi ka na kung mong vista doon kayo. Ikaw kang mga madiyon digdi. Kap, may aram ka, Kap, tabi. O dae. Dahil man, sir. Alam na may bulgat. Diyan kaan. Salamat, tabi, Kap. Mabuhay ka. Sige po. Magkataba ka sa piyesta, magkahapit lamang ako, ha? Just mabalot ko. Namimiss ko naman talaga ang Kilikaw. Okay na. Sige, salamat. So, sa Kilikaw o sa taga-Kilikaw? Dari si Kapta ko na aram? Salvat pada ka, Joshua. Sala sentro mo kay Kapitan. Dahil ko piglauman ito, Ano? Dahil ko sa piglauman. Iyo nga, unexpected ito, Awinda. So, engineering. Sarawayo na Kapitan ini. Hindi niya aram na yan, spillwing yan. Spillway yan sa baba kan, yan na steel bridge. Grabe ang experience ako dyan. Hindi ka nag-urig sa Magapo? Matabo ka dyan makamalyo ka sana sa Kilikaw, na pabalik. Mado ngawan sa nang bubong. Mado ngawan sa nang atop. Tapos daiman sana. Sarawayo na Kapitan ini. Okay, sige. Anyway, sabi, Henry, nag-abot na so mga materials and engineering. May mga nag-abot na din mga flat bagang bakal na pangtawag yuman sa mga loob. Anduhan ako niya na aga. Okay. Dakulong ka na diging madiyon, dakulong ka na diging binunyagan. May mga madihon talaga ako dyan. May inaanak man talaga ako dyan sa Kilikaw, Ang midbid ko dyan, mga inaanak mo na madihon. Yan. Walang iba. Awinda. Nagdag na sitwasyon. Live digdi sa barangay Kilikaw, Daraga, Albay. Enjoying na ang tatrabaho. Sundok pa sa ng alas 12 ano to. Sabino, DCGB. Inisikap, may oras ini. May oras ini si Kapitan. Ito, si Pramer, kung ito, investigahan ito ni Joshua.
Ay, inda. Biglang sa puso ko nagkuhan na. Salamat kan sa Bagantabay, alas 9 na po. Thank you, goodbye. Anong bitbit? Bitbit mo ito, Pading Mar, kampanong Pading Mar. Bitbit mo ito, pare. Yan sa kuha. Bitbit mo ito. Natandaan mo? Ay, hinda. Sarawayon. Yung, sa kahaluyan man ang ganda balik-balik ko dyan. Dako na akong naging inaanak. Dako na akong naging madeon. Sarawayon. Ha? Ano ba rin? Ano ba rin? Ano? Bawal. Ha? Bawal. Para naman si Mrs. Ito na si Mrs. sa opisina ko niya. Para naman yung saro. Nasa barangay dito ko niyan si Mrs. Goodbye. Mabuhay. Maray na aga sa mga tagikilikaw. Happy Fiesta po in advance. Pre, makinig ka muna. Payong kay